Ang KNN ay hatid sa inyo ng UNICEF. Ang susunod na ulat ay produkto ng isang workshop tungkol sa sexuality na pinagdaanan ng mga KNN reporters. Para magpakilala nito, narito si Atom kasama si Mikay ng Manila Bureau. Okay. Ay, Mikay, bago natin ipakita yung story mo, ano ba yung pinakamahalagang nagtutulong na dun sa workshop na dinulahan mo? Actually, yung pinaka-striking na pa-present sa amin dun, yung sinabi sa amin na very alarming siya, nakakatakot yung estado ng HIV/AIDS, na talagang kumakalat na siya. At majority sa kabataan, ages 15 to 24, nagpipremarital sex na sila. At marami silang mga misconceptions tungkol sa mga contraceptives. Kaya nga, naisipan tong gawin tong story na to para maging independent enough sila to make responsible decisions. O sige, para sa isang bansa tulad ng Pilipinas, medyo mahalaga yung usapin ng moralidad. Pero dahil na rin dun sa ating malaki at saka papalaking populasyon, maraming nagkasabi na practical na raw gumamit ng contraceptives. Ano pang opinion mo dito? Actually, marami akong kinausap na tao dyan sa hiningan ng payo. Mas mabuti pa, pakinggan natin ang sasabihin nila. Sa buhay, minsan, kailangan mo makipagsapalaran. Dito sa Maynila, ang simpleng pagtawid sa magulo at matrapik na kalye ay sugal na. Pero pagdating sa mabibigat na isyu, di yata pwedeng basta takbuhin mo na lang ang pagtawid. Marami pang mga consequence katulad ng licentiousness. Kasama yan sa sex education sa ibang bansa na ang pinag-uusapan hindi chastity and self-control kundi safety. Pinag-uusapan safe sex. So, para hindi ka mabuntis, hindi ka magkasakit, use condoms. Nahihirapan na po yung mga Pilipino kasi yung iba po nawawalan ng trabaho, yung mga ganun po. Tapos yung iba po, anak lang po sila ng anak, hindi naman po nila kaya paano, paaralin, pakainin. Kasi siyempre, uso yung mga sakit, di ba? Eh, gusto naman nila yun, di mag-iingat nalang sila. Kasi dito, makikita mo yung mga ano, yung mga kabataan, talagang insist nila sa'yo na hindi po tama yung ano, tama yung 3 days before, 3 days after. Matagal nang usapin ang moralidad at pagka-practical ng paggamit ng mga artificial contraceptives. Panahon pa lang ng mga sinaunang Hudyo, Muslim at Hindu, naganap na ang paggamit ng mga herbal contraceptives para maiwasan ang pagdadalang tao. Siyempre, wala pang nakamamatay na AIDS noon. Kumbaga sa pagtawid, wala pang kotseng maaaring makasagasa sa iyo. Necessity is the mother of all inventions. Dahil napagod na ang mga tao kakalakad, ay gumawa sila ng kotse. At dahil realidad na ang pagkalat ng mga sexually transmitted infections, tumindi ang pangangailangan para sa mga makabagong contraceptives. Iba't ibang klase ng artificial contraceptives ang naimbento. Mahahati ang mga ito sa tatlong klasifikasyon ayon sa paraan ng paggamit. Una ay ang barrier method, kung saan kabilang ang male at female condom, cervical cap, sponge, at diaphragm. Mayroon rin tinatawag na hormonal method kung saan may iniinom tulad ng pills para makontrol ang pagka-fertile ng babae. At panghuli ay ang mga IUDs o intrauterine devices. Pero tulad ng pagtawid sa kalye, sa paggamit ng mga contraceptives ay may makikita tayong mga stop signs. Ano po ba yung mga birth control methods na aprobado ng research? Isa lang, yung natural lang. Yung lahat ng pumapalob dun sa kategoryang yun na natural, no? Ibig sabihin, wala kang nilalagay sa katawan na artificial. Ang iba naman ay pinapaalalahanan tayo tulok and tulasin. Actually, kami kung tatanungin mo, ang first na inaano namin, ina-advocate namin is ano, abstinence. Pero kung nakikipag-casual sex ka na, syempre, pinapaintindihan namin sa kanila yung ano, yung paggamit na ng contraceptives, especially yung condom. Kasi dun sa condom, hindi lang pregnancy yung mapoprotektahan. Para bang pwede ka rin magkaroon ng protection sa STD, sa STI and HIV/AIDS. Dapat ma-empower yung women na it's their own choice. So, depende sa status nila sa buhay, depende how they see it, how they regard sexual activity, how they treat it, its sacredness. Available ang contraceptives, pero yun nga, hindi siguro dapat siya ginagamit irresponsibly. Hindi ganun kasimple ang pagdedesisyon tungkol dito. Aminin na natin kahit may utos ang simbahan, may tinuturo ang doktor, at may pinapayo ang mga counselor, mas malakas pa rin ang hatak ng ating mga kaibigan.
Kasi nga naman, mas masaya at parang mas ligtas tumawid kapag marami kayo. Actually, napakalaking factor nung peer, yung mga kaibigan nila. Kasi hiya sila mag-discuss with their family, especially with their parents. Kasi unang-una, syempre pag-discuss nila yon, so malalaman ang parents sila na nakikipag-sex sila. Pero ito na sa mga kaibigan, napakaraming mga misconception. Bukod sa mga kaibigan, ang media ay nakaka-impluwensya sa atin sa paggamit ng mga artificial contraceptives. Karaniwan na ngayon na makakita ng print ads or TV commercials para sa condom ang pinakakaraniwang contraceptive. Tingin mo, ano dapat yung maging responsibilidad ng mass media? Hindi lang din siguro mass media lang yung may responsibilidad. Responsibilidad din natin bigal ng tao dahil tayo yung nakakakita at responsibilidad yung mga siguro nakakatanda. Dapat slowly sinasabi mo niya para may guidance siya kesa siya yung mag-discover ng sarili niya tapos baka magkamali pa siya. Pero gabayan man tayo o impluensyahan, hindi pa rin tiyak na di tayo mapapahamak. Parang kapag tumawid ka sa pedestrian crossing, di naman siguradong di ka masasagasaan, di ba? Ang contraceptives, may mga side effects din siya or effects din sa health. So generally, yan pwedeng mag-cause din ng mga pagtaas ng blood pressure, nausea, vomiting, tapos magkaroon ng mga embolic problems. So pwede rin naman na may mga methods na misinform yung kabataan, so akala nila makakaprevent ng mga sexually transmitted infections. At kung mapahama ka nga dahil sa pagsunod o di pagsunod sa mga narinig mong payo, di lang ikaw ang maapektuhan. Mabuntis ka man, magka-STD or magkasakit dahil sa side effects, maraming damay niyan. Napakalaking traffic ang madudulot mo. Kaya sinasabi ng simbahan, let us address other issues like promiscuity, the lack of self-control, and the idleness of young people, and then the poverty that contributes to idleness, and the poverty that forces people into prostitution. Kaya hindi ganun kasimple yan eh. Kaya bago tayo magdesisyon, bumalik tayo sa mga paalala ng ating mga magulang bago tayo tumawid. Tumingin sa kaliwa at sa kanan. Siguro kung properly guided ng family, may iwasan natin na magkaroon tayo ng mga unwanted pregnancies or mga STIs despite the use of contraceptives. Kasi hindi ang meaning ng paggamit ng contraceptives, nagkaroon ka na ng freedom to do anything you want. May programa kami para magkaroon ng massive Catholic sex education na ituturo sa mga kabataan ang tamang pananaw sa sex. At hindi lang yung turo eh, create a support system. Halimbawa, isang grupo ng kabataan na magkakaroon sila ng pangako, no to sex. Pero sa kahuli-hulihay, tayo pa rin ang dapat umako ng responsibilidad para sa ating desisyon. Baka ngayon nakikita nyo lang yung magandang side, baka naladala lang kayo ng emosyon. Pero if you're very sure na kayang-kaya nyo ng harapin at panindigan yung magiging consequence, maganda man yan o masama, then bahala kayo. Just be responsible to your actions. Kung ako yung magbibigay na tayo, hindi ko talaga bibigyan sila ng talagang total advice. So, bibigyan ako options. So, pwede sila grapit ng contraceptives, pwede silang sundin yung gusto ng simbahan na natural method. Pero mas i-advise ko pa rin na kung pwedeng tigilan mo na. Yun, sana hindi mawala yung sanctity ng marriage, sanctity of the family, as well, basic unit. Kasi yun dun nakadepend kasi ang ating country, so yung ating economic growth and social welfare. Dapat may magandang foundation. So, nagsastart naman lahat yan sa family. Dahil nasa ating gamay ang pagpapasya tungkol sa mahalagang issue nito, dapat nating alamin ang mga importanteng impormasyon tungkol dito dahil ito rin na magtatawid sa atin tungkol sa isang responsableng desisyon.